So ayun guys, isang napakagandang araw na naman. Nandito nga pala tayo guys dito sa Barangay Salog. Ito yung barangay pagkatapos ng napawon dito sa bayan ng Goa, Camarines Sur. So nandito tayo, napadayo tayo at nanood nga tayo nitong basketball tournament. Intercolor daw ito guys. Ito talagang matindi yung init guys at matindi rin yung bakbakan dahil magagaling yung mga player na nandito. So talaga namang medyo maganda yung labanan at syempre kompletong-kompleto yung mga referee na talaga namang masigasig dito sa labanan na to. Ito nga pala guys, dito sa Salog, napakalapit na yung kanilang piyesta kaya naman napadayo tayo dito at tiningnan nga natin kung gaano kaganda itong barangay na to. Kahit medyo tago yung barangay na to at medyo nasa dulo, talagang makikita mo napakaganda ng view at talagang napaka-welcoming ng mga tao. Marami rin guys mga street food na makikita dito at talagang busog na busog ka sa chibugan dito sa barangay na to. Hindi ka guys magugutom. Ito na nga, nanood muna tayo guys na itong basketball at talaga namang napakaganda ng laro nito. So tatlong game yung labanan ngayong araw na to at nakita nga natin na talagang marami ring nanonood. Kung hindi lang guys graduation nito, talaga graduation ngayong araw na to ng mga school na kalapit dito sa barangay na to, talaga namang punong-puno yung mga manonood dito. Sabi nga sa akin yung mga nakatambay dito ng mga paratinda, talagang yung mga tao dito may hilig talagang kumain. At syempre tayo naman napakain ng iba't ibang mga street food dito sa pagdalaw natin na to. Talagang masaya at happy tayo. Eto nga, maganda rin yung kanilang covered court guys at talagang napakaganda rin ng pintura. Meron pa nga pala silang parke guys dito sa may bandang gilid na itong sa harapan na itong covered court nila. Talaga namang napakaganda rin yung mga display nila guys. Kaya sa susunod, malapit na yung fiesta nila, June 11 to 13.